Ano pala update ng Bintador? Yung Bintador. Malakas na, malakas. Ventilador! Ventilador pala. Sorry, manong na eh. Ventilador, ano yun? Ano nga nangyari dyan? Ano na-update? Ano nga na-update? Lumakas na. Kasi nung una parang malakas pa yung pamaypay dyan. Sige, malalaman natin yan kung gaano kalakas yung sa buhok ko. Wala kang buhok! Susubukan natin yan ngayon. No? Paano mo nasubukan? Shut up! Jay? Ano ba? Shut up! Testingan natin kung gaano kalakas. Dito malalaman yung lakas ng ventilador. Ventilador! Kita niyo na ba yung hair movement, hair wave? Hair wave ba tawag? Hair movement. Montage. Think about you, mama, but a little less each time I go out and I get myself drunk. Kalbo! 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 Die! Look out here. Batista's partners off the ring apron. Look out! Got it! Bilang! One! Hooks the leg! 2! 3! Anong kalbo? Ha? Anong kalbo? What the fuck?